A few moments later. So yung mga buddy, good morning sa inyo lahat dyan. So magandang ang bihon natin ngayon. Andito kami ngayon sa Olongapo. Shout out pala sa mga kasama ko dyan, na yung isa umiinom ng kubra, yung isa busy sa cellphone. Pero walang kacat. Wala naman siyang kacat, puro lang naman GC. Hoy Sami, tigil-tigilan mo ngayon pagsisinsa sa GC ng baul. Shout out nga pala sa idolo kong tunay, Sami, alias Cobra ng Metropom. God bless, taga-salo ng mura. Kaya naman sa sigarilyo doon. Napakaganda ng bahay dito. Ito yung bahay ni Boss De Guzman. Tignan nyo. Lawak ng bog. Sa amin wala na maggawa eh. Puta, puro bawal yung na ano. Init naman dito. Init na panahon. Ano sabi? Ha? Sabi? Bukas parang tayo inisib. Ha? Bukas parang tayo inisib. Birthday ko na bukas. Birthday. Kumaniga rin dyan sa harap ng bahay niya, magagalit yun. Wala naman yata si Pito Ruben dyan. Wala ba dyan sa sakyan? Hindi si Ma'am Dior. Ha? Wala isa kanya dyan? Isa wala. Yung kulay dilaw? Oo, wala nga tayo. Gagalit yun pag nakita ka ng gardo dyan. Baba natin yung salamin. Kasi mainit. Ganda ng halaman na to, no? Ano kaya to? Bonsai? Bonsai ba to? Bonsai yan. Yan, hindi ko pinasagi sa'yo eh. Mahal yun eh. Ito yung nilalako doon, di ba? Ito yung... Ano na? Ano CR doon ah? Wala ba tao? Hindi sarado pa eh. Nakakayahan po nga. Hindi si Ma'am Dior. Sigarilyo natin. Parang tanga, binigay ko kanina, ayaw tanggapin. Tanga, di mo binigay sa akin. Tirado mo, untog yung ulo mo dyan. Wala pa naman Kasi tayo. yung lighter ko. Ayos. Ay lang dyan, abutin mo. Pinalasuna ka talaga kagad.